Hello mga Yinyens! DCB TV. Please subscribe kita sa YouTube channel. Kita sa button promote sa video niya upload ko. Ang pala minyan sa dito ko tayo ngayon sa pwesto ni Kagawad Rico dito sa Palyas Sigsag. Ngayon mga Yinyens, gusto mo bumili ng mga ano dito, mga hardware, construction supply. Pasok lang din mga yan sa ano mga Yinyens, doon sa may Palyas Sigsag, yung way niya. Bali mga Yinyens, sukan nyo. Titipicture lang mga Yinyens, pero ditong mga buhangin, pwede kayong umorder dito, no? Ay yan, meron din ata dito nga dito, hollow block. May hollow block kayo, ma'am? May hollow block? Wala. Meron kayo hollow block, ma'am? Meron kayo hollow block? Meron din pala hollow block dito. Hollow block meron din. Dito lang kayo mga bali. Pasok kayo doon sa may sigsag doon sa may Palyas. Ito yung ano niya. Ayan si ma'am, oh. Ma'am, kayo ka, ma'am? Oh, yan si ma'am. Asawa na yan. Kagawad ko yan. Ito yung ano, ito yung pwesto rito. Ayan. Ito may mga plywood dito, may mga host dito, yan, kompleto dito, kompleto. Ano taon na lang, para ano? Ayan. Makita nyo lang, pasok na. Ma'am, kayo ka man, para lang, ma'am. Ito. Ayan, si ma'am, siya yung nagbubad dito. Ano sita ba, Nyes? Huwag mo. Ano pangalan mo, ma'am, si? Si Ani. Ani. Ayan si Ani, ma'am Ani. Ayan. Yun. Kompleto dito yung ano, yung mga kung kailangan niyang construction supply. Dito may mga pintura din dito. Kinakagawad dito. Yun yung mga Yinyens, yung basta yung entrance doon sa may Sigsag Palyas para hindi na kami hirapan. Andito yung kasama ko si Bro Malincon. Okay? Yinyens, yun lang sa araw naman yan dito sa may pwesto ni Kagawad Rico dito sa ano, sa Sigsag Palyas. Bali yung way niya mga Yinyens doon sa ano mga Yinyens, sa may ano ng Palyas. Sigsag. May ano doon, meron doong karatula doon, tapos pasok lang kayo dito. Okay? Sa ito pala kay Ma'am Ruda. Kay Ma'am Ruda na pinangan din ma-vlog dito sa pwesto ni Kagawad Rico sa ano niya. Okay? Kaya yan, sa last month yan, God bless everyone. Keep safe, more power, and God bless. And bye-bye!